Good morning guys! Hello mga PepzHug&Kiss! Samahan niyo ako sa journey ko guys. Today is Thursday. I'm going to my other client here in Kamtout where I live. So it's a bit walking distance. So at least I'm closer to my home. I'm not going to deal with the train, so I'm just walking. So see you later guys, bye bye. Oh, ayan na, doon ako galing. Galing ako doon. Guys, samahan niyo ulit ako guys. Like always journey. Andito ako ngayon sa work ko, dito sa amin lang sa Kamtout. So lalakarin ko lang din. So today I'm not going with the train. I'm not going to the train station. So guys, mga ingon ani ra gud ni diri sa Belgium, oh. Mura ra gud og probinsya, pareho ra ba nato ba? So ganito siya lang. Oh. Oh. Ano yun? Mura man to course. Hello guys, naglakad lang ako. Hindi ko na inintay yung train kasi ang tagal. Malapit-lapit lang yung madaming nagano nag-bisiklet. Isa pa talaga dito.
ice cream ko. Organic siya.